Para ano, maayos na ng mabuti. Ay, di ba? Para at least lumakas ang benta mo. Di ba? Pag maayos yung kaya, lalakas yung benta mo eh. Saka para sa mahal na araw. Madami dumadaan dito pag Holy Week. No? O, para tuloy-tuloy. Kanyang bubuksan to, RD. Kasi RD. Kanyang mo bubuksan to. RD, kanyang mo bubuksan to. Sir, full next week. No. Next week daw, bukas na to. Yes, next week. Kailangan tumuyo. At patuyuin lang yung simento para Curing. tumibay. Yes. Sige. 3 years mo na daw itong hindi ginagawa, oh. Sinumbong ka sa akin, ikaw ka, oh. Yes. Pasensya na-delay po pondo ma. Wala kasi siyang pera daw. May kumuha daw. Kinuha daw ni Saldi ko yung pera niya eh. Patay tayo dyan. Kinuha ni Saldi ko yung pera, kaya hindi nagawa. Yes, sir. Sige, I'll just go there. Yes, sir. Sorry guys.